Crispy sa labas at juicy sa loob na talagang paulit-ulit mo itong gagawin. So tara, gagawa tayo nito. Bali, meron tayo ditong giniling na manok. So breast chicken po siya, tapos ginawa ko na lang is ginamitan ko siya ng food processor. Maglalagay lang ako dito ng carrots, asin, konting magic sarap, paminta, sibuyas dahon, bawang at sibuyas, tapos 2 itlog, 2 kutsarang cornstarch, konting liquid seasoning. So, haluin lang natin silang lahat. Huwag masyado nating i-dry yung ating karne o breast chicken para hindi siya magda-dry kapag binabalot mo na siya sa lumpia wrapper. So, dapat ganito yung kanyang texture. So, dito at magbabalot na nga tayo. Bali, 1 kutsara. Alam ko naman marunong na kayo sa ganito, pero kung gusto nyo yung ganitong style na napaka-juicy lang sa loob at hindi dry, so ganito dapat ang gagawin nyo. So ayan, at balutin lang natin siya, tapos meron tayo ditong pinaghalong tubig at cornstarch. So malaki po yung ginagawa ko dahil pambahay lang naman ito. Pwede nyo namang liitan kung pambenta nyo ito. Ayan, at marami tayong nagawa. Pwede naman natin itong gupitin kung gusto nating maliit. So, dahil pambahay lang naman ito, yan, nilakihan ko na. Ayan, at meron pa tayong natira dahil kinulang tayo sa lumpia wrapper. So, yan yung mga ating nagawa. Bali, magtira lang ako dito sa container para hindi naman natin mauubos yon. So, mag-iwan tayo at ilalagay natin sa ref para in case na gusto nating magluto, meron na agad tayong ginagawa. So, bali dito, nagpainit na ako ng mantika. So, gugupitin ko na siya. Magprito lang tayo dito ng kaya nating ubusin. Yung ginawa kong giniling na manok kanina, nasa mga 1 kilo mahigit yun dahil 4 na pirasong breast chicken yun na malalaki. So ayan, napaka-crispy at napakaganda yung ating pagkaluto. Dapat ganyan, huwag nating sobrang sunog para yung loob hindi siya magda-dry. So maglagay lang tayo dito ng sweet and sour sauce. Titikman na natin ito. Sobrang sarap at mapaparami ka sa kain ito. At kung nagustuhan mo naman yung ating recipe ngayon, please like, share, and comment para palagi kayong updated sa ating mga ina-upload natin araw-araw. At yun lamang, maraming salamat sa panunood!